guys! Welcome back my YouTube channel! Ayan. So yun guys, ngayon is ang aking content is magmumukbang na naman. So yun guys, ngayon guys is magluluto ako ng aking imumukbang. Jack it up. Yan guys, ayan, naluluto na. So yun guys, magmumukbang na naman ako. So ito guys, luto ko lang to guys. Ito, yung ating hipon with vegetables. Yan guys. So hinaluan ko lang siya ng carrots, okra, and cabbage. Iyon. So yan guys, gutom na ako guys, kakain na ako. So let's go to it. Iyan, ito yung ating rice. Iyon. So meron din akong cucumber guys. Yan, cucumber. Yan, so let's go to it. Kain tayo guys. Hugas. Yan, malinis na yung kamay ko guys. Kain na tayo. Sarap. Okra. Sarap ng ugat, gulay. Sarap.
lang kasing sarap ng aking luto. Charot! Favorite ko talaga yung mga gulay, guys. Sarap, guys. Gusto ko talaga yung gulay.
sorry. Busog na, busog. Ang bilis ko naman mabusog. Kumain, and then papunta na ako sa aking room. So yun guys, ako'y busog na busog. And guys, pupunta na ako sa aking room. Nandito na ako sa aking room. Yan, kita nyo naman yung aking background. So, ang gagawin ko ngayon is maliligo muna ako guys. Bago pumasok. Ayun. So, yun. Sa lahat na subscribe na aking channel, thank you so much guys. Walang isawang pag-support ng aking live screaming. Charot. So, guys, thank you so much. Subscribe my channel. Don't forget to click the button to notify my next upload guys. Thank you for watching. Bye!